TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Pre, ayos ka lang ba? Oo pre, ayos lang ako. Parang hindi naman eh. Kanina ka pa dyan di mapakali. Sa totoo lang pre, gustong gusto ko nang umuwi. Gustong gusto ko nang hubarin yung panty ng asawa ko. Seryoso, panty talaga ng asawa mo? Grabe, hat na hat ka na ba pre? Hindi pre, ang sikip kasi sa akin. Sige pre, una na ako. Uy, Nora, hindi ka pa ba pagod? Hindi pa naman. Ikaw ba? Hindi pa din. Pero in fairness ha, ang laki ng pinayat mo. Salamat. Napansin mo din pala? Effective talaga tong pagja-jogging natin, no? Ha? Hindi naman ako pumayat dahil sa pagja-jogging. Ha? Ay, ano bang dahilan ng pagpayat mo? Isang linggo na kasi akong hindi kumakain. Ay, bakit naman? Dahil dito sa sapatos ko, ang mahal kasi. Kaya ayun, wala nang pambili ng pagkain. Uy nakba, pasensya ka na ha, ngayon lang ako. May inasikaso pa kasi ako sa bahay. Ayos lang. At least nakahabol ka, di ba? Teka. Ba't ganyan ka tumakbo? Baka madapa ka niyan. Ayos lang na madapa. At least, sumusunod ako sa kasabihan. Ha? Anong kasabihan? Di ba may kasabihan tayo? Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Halika na nga. Muna tayo. Sige. Uy, Bebot, ang ganda ng shorts mo ah! Oo, sinabi mo pa. Katulad to ng running shorts na ginamit ni Lenja de Vega nung sungkit niya yung gold medal sa Olympics. Ayos ah! Pero mas maganda yung cargo pants ko. Kasi ito yung sinuot ni Catriona Gray nung nagtitraining pa siya at nung nasungkit na niya yung corona. Ang astig na mga suot niya ah! Pero mas astig yung sakin. Paano mo nasabi? Kasi ito, ako mismo ang nakasungkit. Wow! Oo, nasungkit ko to sa sampayan ng kapitbahay namin. Uy, Carmen, buti naman at nabutan mo ako. Pasensya na ha, hindi na ako nakapagantay. Ay, so yun. Bakit ba hinihingiyak ka na? Kakasimula pa lang namin. Eh, kanina pa kasi ako tumatakbo eh. Palabas mo lang ng bahay namin. Tumatakbo na ako. Bakit? Kanina pa ako nahabol ng aso. Yan mo. Yan mo na lang siya. Uy! Damansi! Bakit ka huminto? Pagod ka na ba? Hindi pa naman. Yun naman pala eh. Tara na! Tuloy na natin. Yoko, ikaw na lang. Yoko nga! Teka, may problema ka ba, ha? Mukhang wala ka sa mood ah. Medyo. Yung kuya ko kasi, nakita kong nadapa. Yun lang, nagkakaganyan ka na? Sus, dapat tinatawanan mo lang yung mga ganun. Yun na nga eh, tinawanan ko. Kaya yun, sinuntok niya ako. Black eye tuloy.
Pinaamoy kasi akong mabaho eh. Ha? Tingnan mo nga yung sapatos mo. Baka nakaaba ka ng dumi ng aso. Wala naman ah. Baka yung sa'yo. Wala din. Saan ba kasi nanggaling yun? Amoy bulok talaga. Ewan ko. Ayan na naman, meron na naman. Ha? Inga ka nga. Ayun, huli ka balbon. Ang baho. Sergio, tingnan mo nga si Kim. Ang OA mag-exercise. Oo nga eh. Panigurado, 1 minutong pagja-jogging, tigil na agad yan. Hoy! Ako na naman pinag-uusapan nyo, no? Ikaw kasi, ba't ganyan ka mag-warm up? Parang susali sa Olympics. Magja-jogging lang naman tayo. Kasi ayokong mabilis mapagod. Tsaka muna na nga kayo mag-jog. Paabutan ko naman kayo eh. Sabi mo yan ha? Tara na nga Nora. Tara. Guys! Uy! Wasilin! Dito ka pala! Sasama ka ba sa amin mag-jog? Oo nga, kasi sa tuwing niyayaya ka namin, lagi ka na lang tumatanggi. Noon yun, iba na ngayon. Wow! Ganda ng mga damit mo! Bago lahat yan? Oo, yan sapatos ko, Adobas. At saka itong jacket ko, Louis Vuittones. At itong leggings ko, gawa ni Michael Quattro. Yung sikat na designer? Oo, Wow! ganda no? So ano, tara na? Tara. Ay, kayo na lang. Kala ko pa naman sasama ka na. Hindi no, baka mapagod lang ako. Actually, pinakita ko lang talaga sa inyo itong suot ko. Uy, Bebo! Bilisan mo! Magagabi na! Ano naman? Ayoko nga po nagbiling sa daan. Delikado na. Hindi yan. Naniniwala ka sa mga ganyan. Uy! Ayos ka lang ba, ha? Okay ka lang? Alam mo ang OA mo. Nadapa lang naman ako. Hindi naman ako katulad mo na iniwan, niloko, winasak.